idol, ilan paborito mo? Mga sariwang ulat, matutunghayan mo. Bukod kasi sa radyo, may online pa ito. Salubungin ang umaga nang may kasama ka, ang tunay mong idol na di lang maganda. Maging sa pamamahayag, maaasahan siya. Mga pangyayari sa labas, pag-uusapan na. Good morning, banat serbisyong idol, kasama ang Salvador ng Bicol. Good morning, banat serbisyong idol, kasama si Idol SM Remy Araneta Mendez. Salubungin ang umaga nang may kasama ka, ang tunay mong idol na di lang maganda. Maging sa pamamahayag, maaasahan siya. Ang pangyayari sa labas, pag-uusapan na. Oh. Good morning, banat serbisyong idol, kasama ang Salvador ng Bicol. Good morning, banat serbisyong idol, kasama si Idol SM Remy Araneta Mendez.